Kamusta mga ka-channel? I hope everyone safe and well. Ako po si Shasha at sa channel pong ito, aking ibinabahagi ang ilang mga crime stories na naganap hindi lamang dito sa Pilipinas maging sa ibang sulok ng mundo. Kaunting kahilingan lamang po, kung inyong magugustuhan ang inyong maririnig, huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button, i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos. Sarang hee! Noong May 18, 1936, isang haponesang geisha at prostitute ang nakilala sa buong Japan. Ang haponesang ito ay kinilalang si Sada Abe. Naging matunog ang pangalan ni Sada Abe matapos niyang patayin ang kasintahang si Kichizo Ishida sa pamamagitan ng pagsakal. Matapos patayin, pinutol ni Sada Abe ang ari ni Kichizo at inilagay ang ari nito sa kanyang kimono. Ang kwento ni Sada Abe ay naging isang national sensation sa buong Japan na nakakuha ng mga mythic overtones at binigyang kahulugan ng mga artista, philosopher, novelist at filmmaker. Samahan niyo ako at ating balikan ang kwento sa likod ng pangalang Sada Abe. Si Sada Abe ay pinanganak noong May 28, 1905 sa Kanda, Tokyo, Japan. Siya ay ikapito sa walong anak ni na Shigeyoshi at Katsu Abe, isang upper middle class na pamilya na gumagawa ng tatami mat sa Kanda neighborhood ng Tokyo. Apat lamang sa mga anak ng mag-asawang Abe ang nakasurvive at isa sa mga iyon si Sada na pinakabata sa magkakapatid. Ang ama ni Sada na si Shigeyoshi ay mula sa Chiba Prefecture. Si Shigeyoshi ay inampon ng pamilya Abe upang tumulong sa negosyo na kalaunan ay nama na rin niya. 52 years old na si Shigeyoshi nang ipanganak si Sada. Ayon sa malalapit sa pamilya, isang matapat at matuwid na padre de pamilya itong si Shigeyoshi, ngunit may iba namang nagsasabi na makasarili daw ito at mapagmalabis. Katulad naman ng ama ni Sada, ang ina nitong si Katsue ay wala ring legal or moral blemishes sa kanyang records. Dahil bunso sa pamilya, mahal na mahal ng kanyang ina si Sada. Maayos ang naging buhay ni Sada habang lumalaki at sa katunayan, hinikayat pa nga siya ng kanyang ina na mag-aral ng pagganta at tumugtog ng shamisen. Nag-enjoy si Sada sa mga activities na iyon kahit na noong araw ay considered iyon na usual na ginagawa ng mga taong nabibilang sa mababang lipunan. Medyo nasurpresa pa nga ang mga malalapit na kaibigan ng pamilya Abe na pinayagan nila ang kanilang bunsong anak na makisali sa mga ganoong aktibidad. Sa edad na labing lima, biglang nagbago ang buhay ni Sada. Nagsimula itong magbarkada at malimit na umaalis ng bahay. Nagalala ang mga magulang ni Sada dahil hindi magandang impluensya sa kanya ang kanyang mga kaibigan. At hindi nga nagkamali ang mga magulang ni Sada. Ginahasa si Sada ng isa sa kanyang mga kaibigang lalaki. Sinuportahan si Sada ng kanyang mga magulang sa buong durasyon ng investigasyon, ngunit nagkaroon pa rin ito ng masamang epekto sa buhay ng dalaga. Lumayo ang loob niya sa kanyang mga magulang at lalong tumigas ang kanyang ulo. Nagsimula din siyang maglagay ng makapal na make-up at malimit na sinusuway ang kagustuhan at utos ng kanyang mga magulang. Dahil hindi na siya makontrol ng kanyang mga magulang at sa kagustuhan nila na magkaroon ng direksyon ang buhay ni Sada, Nagdesisyon ang mag-asawa na ipadala siya sa isang geisha house sa Yokohama noong 1922. Ang mga geisha ay tinuturing na mga celebrity at professional entertainer noong panahong iyon, kaya't ayos lamang sa mga magulang ni Sada na magtrabaho siya bilang geisha para magkaroon siya ng puwang sa lipunan. Ngunit hindi naging maganda ang experience ni Sada bilang isang geisha noong panahong iyon. Para maging isang professional na geisha, kailangan gumugol ang babae ng taon ng pagsasanay. Ang iba ay nagsimula sa kanilang pag-training at pag-aaral ng sining at musika na mga bata pa lamang sila. Dahil late na nagsimula si Sada, nauwi siya sa pagiging isang low-ranking geisha na ang pangunahing tungkulin ay magbigay aliw sa mga kliyente sa pamamagitan ng pakipagtalik sa kanila. Hindi siya itinuring ng mga kasamahang babae sa Geisha House bilang isang tunay at profesional na geisha. Sa kabila ng pinagdaanan ni Sada, naging popular siya sa mga kliyente at dumami ang mga parokyano na pumupunta sa Geisha House dahil sa kanya. Limang taong naging ganoon ang trabaho ni Sada, ngunit sa kasamaang palad, dahil sa paiba-ibang lalaki na kanyang nakakatalik, nagkaroon siya ng sakit na sifilis. Nakontrol ang sakit ni Sada ngunit hindi 100% na nalunasan kaya't naging regular na ang mga check-up ni Sada upang makontrol ang infeksyon na dumapo sa kanya. Dahil sa nangyari sa kanya, napagtanto ni Sada na hindi na mababago pa ang turing sa kanya ng kanyang mga kasamahan. Isang hamak na prostitute lamang ang magiging role niya sa geisha house na iyon, kaya't minabuti niyang umalis na lamang at magtrabaho sa mga bahay aliwan sa syudad. Nagsimulang magtrabaho si Sada bilang isang prostitute sa sikat na Tobita Brothel District ng Osaka. Ngunit hindi na itagal, nabahiran ang kanyang reputasyon dahil sa pagiging isang troublemaker. Ninakawan niya ng pera ang ilan sa kanya mga kliyente at ilang beses din niyang sinubukang tumaka sa club subalit agad siyang nahahanap ng well-organized legal prostitution system pagkaraan ng dalawang taon, nagtagumpay din si Sada na makatakas sa sistemang iyon at nagsimulang magtrabaho bilang isang waitress. Ngunit hindi nasiyahan si Sada sa kanyang kinikita bilang isang waitress kaya't hindi rin nagtagal ay bumalik siya sa pagiging isang prostitute kahit na walang lisensya. Nagsimulang magtrabaho si Sada sa mga hindi lisensyadong club sa Osaka noong 1932. January 1933, namatay naman ang ina ni Sada kaya't nagpa siya siyang bumalik ng Tokyo upang bisitahin ang lipa ng ina pati na rin ang kanyang ama. Bumiyahi siya ng halos tatlong oras sakay ng Shinkansen Bullet Train mula Osaka pabalik ng Tokyo. Nagkaroon naman ng malubhang sakit ang kanyang ama ng sumunod na taon, inilagaan ni Sada ang kanyang ama ng sampung araw bago ito pumanaw. Walang naging ibang choice si Sada kundi bumalik sa buhay na kanyang nakasanaya na. Pinili ni Sada na pasukin naman ang prostitution market sa Tokyo. Ngunit taong 1934, naaresto si Sada ng salakay ng mga pulis ang club kung saan siya nagtatrabaho. Isang kaibigan naman ng may-ari ng club na nagangalang Kinusuki Kasahara ang siyang tumulong upang makalaya si Sada. Dahil sa angking ganda, agad na nahulog ang loob ni Kasahara sa dalaga. Nagkaroon sila ng relasyon kahit na may asawa si Kasahara. Binigyan siya nito ng sariling bahay at binigyan rin siya ng perang panggastos pang araw-araw, pang ngunit hindi rin nagtagal ang relasyon ng dalawa. Ayon sa salaysay ni Kasahara, masyadong mahilig itong si Sada. Sa mga araw na pagod siya, hindi nakukontento si Sada na hindi sila magtatalik ng tatlo o apat na beses. May mga pagkakataon pa nga na kahit na apat na beses na silang nagtalik ay eh hindi pa rin kontento itong si Sada. Matatahimik lamang ito kung ilalagay niya ang kanyang mga kamay sa private part ni Sada magdamag. Sa simula ay ayos lamang ito kay Kasahara ngunit hindi nagtagal ay nakaramdam di umano siya ng matinding pagod. Dahil palagi rin silang magkasama, hiniling ni Sada na iwanan ni Kasahara ang kanyang asawa upang makapagpakasal sila ngunit hindi ito pumayag. Ayon kay Kasahara, si Sada ay isang pokpok na dapat pangilaga ng mga kalalakihan sa Japan. Salungat naman ito sa pahayag ni Sada. Hindi di umano siya minahal ni Kasahara at tinuring lamang siyang parang hayop at parausan. Nang matapos ang relasyon ng dalawa, umalis si Sada papuntang Nagoya. Noong 1935 sa Nagoya, muling nagtangka si Sada ang kumawala sa prostitusyon. Nagtrabaho siya sa isang restaurant at hindi naman nagtagal ay na-involve siya sa isang professor at isang banker na si Goro Omiya. Siguro ay malimit na customer sa restaurant ng kanyang pinagtatrabahuhan. Isinikreto ng dalawa ang kanilang relasyon dahil may balak siguro na maging miyembro ng Diet of Japan o National Legislature of Japan. Napagtanto ni Goro na walang maibubungang mabuti para sa kanyang political career kung isa sa publiko nila ang kanilang relasyon. Hindi rin nagtagal ang relasyon ng dalawang, ngunit sa kabila noon, sinubukan ni Goro na tulungan si Sada sa kanyang sitwasyon. Manage ang kanyang finances ng maayos at hinanapan niya rin ito ng maayos na trabaho sa isang sikat na restaurant sa Tokyo. Ang restaurant na iyon ay pagmamayari naman ni Kichizo Ishida. 42 years old si Kishizo ng panahong iyon at itinayo niya ang kanyang restaurant 16 years na ang nakakalipas. Noong una ay eh isang apprentice lamang si Kichizo sa isang il restaurant. Natutunan niya kung paano magpalakad ng business, kaya't di kalaunan ay sinimulan niyang buksan ang Yoshida sa Tokyo's Nakano neighborhood noong 1920. Bago pa man magsimula si Sada sa restaurant na iyon, kilala na si Kichizo na isang babaero na walang ibang naitulong sa pagpapatakbo ng restaurant at tanging ang kanyang asawa lamang ang namamahala roon. Hindi naman nagtagal na napansin ni Kichizo ang angking ganda ng dalaga. Dahil babaero nga ito, naging kabit ni Kichizo si Sada. Naging napaka-intense ng relasyon ng dalawa at madalas silang umaalis para sa kanilang mga sex capades. April 23, 1936, umalis si Sada at Kichizo para pumunta sa isang love hotel sa Shibuya neighborhood. Ang plano sanang isang maikling sex capade ng dalawa ay umabot ng ilang araw. Noong gabi naman ng April 27, 1936, lumipat sila sa isa pang tea house sa malayong lugar sa Futako, Tumagawa. Doon sila nagpatuloy sa pag-inom at pagdatalik. Sunod nilang inilipat ang kanilang marathon love making bout sa Ogu neighborhood. Naobses si Sada kay Kichizo dahil ayon sa kanya ay wala itong masamang ugali. Masyado itong mapagmahal, magandang lalaki at magaling din sa kama. Hindi pa siya nakatagpo ng ganoong klasing lalaki kaya mabilis na nahulog si Sada kay Kichizo. Matapos ang ilang araw na sex kapid ng dalawa, bumalik sa restaurant si Kichizo noong May 8, 1936. May 9, 1936, dumalo si Sada sa isang roleplay kung saan ang naging tema ng dula ay inatake ng isang geisha ang kanyang iniibig ng isang malaking kutsilyo. Matapos mapanood iyon, nagpasya si Sada na gawin ito kay Kichizo tututukan niya ito ng kutsilyo sa sunod nilang pagkikita. May 11, 1936, isinangla ni Sada ang iba niyang mga damit at gamit upang makabili ng sushi at kutsilyo. Muling kita ang dalawa ng gabing iyon at bumalik sila ng Ogu. Nang magsimula silang magtalik, itinapat ni Sada ang kutsilyo sa ari ni Kichizo at sinabing sisiguraduhin niyang walang ibang babae ang makikinabang doon. Tinawanan lamang siya ni Kishizo sa pag-aakalang nagbibiro lamang si Sada. Sa dalawang gabi ng kanilang pagtatalik, naging mas experimental si Sada. Sinakal ni Sada si Kichizo habang sila ay nagtatalik na mas nakadagdag sa excitement ng dalawa. Dahil may hatid nga naman iyong kakaibang sensasyon, pinagawa niya rin iyon kay Kichizo. Nang sumunod na gabi naman, sa halip na gamitin ang kanyang mga kamay, ginamit ni Sada ang kanyang obi sash upang sakalin si Kichizo habang ito ay nag-oorgasam. Dahil nasiyahan parehas, inulit nila iyon ng halos dalawa pang oras. Bandang alas dos ng umaga noong May 18, 1936, habang natutulog, dalawang beses na pinulupot ni Sada ang kanyang sash sa lieg ni Kichizo hanggang malagutan ito ng hininga. Matapos mapatay si Kichizo ay pumatong si Sada sa katawan nito. Pagkaraan ng ilang oras, pinutol ni Sada ang ari ni Kichizo gamit ang isang kutsilyo at pagkatapos ay binalot niya ang mga iyon sa isang pabalat ng magazine at itinago sa kanyang kimono. Isinulat niya din ang mga katagang "Kichi futari kiri" o "Sada Kichi together" sa kaliwang hita ni Kichizo at sa bedsheet gamit ang dugo ni Kichizo. Iniukit naman niya sa kaliwang braso ni Kichizo ang pangalan Sada. Isinuot ni Sada ang underwear ni Kichizo at agad na umalis sa hotel. Sinabihan niya rin ang mga staff na huwag istorbohin si Kichizo. Hindi naman nagtagal, natagpuan ng isang staff ng hotel ang bangkay ni Kichizo. Matapos na matuklasan ang bangkay sa loob ng motel, agad na inulunsad ng pulisya ang malawakang paghahanap kay Sada. Agad na kumalat ang balita tungkol kay Sada sa mga pahayagan. Nagkaroon din ng nationwide panic dahil sa pagkalat ng balita sa media na si Sada ay nababaliw. Nung panahong iyon, nauso na ang radyo sa Japan kaya't ang kwento at bawat update sa kaso ni Sada ay broadcasted at inaantabayanan ng publiko sa radyo. Habang busy ang mga otoridad sa paghahanap kay Sada, nagpalipas naman siya ng kanyang oras sa pamimili at panonood ng sine. Nanatili si Sada sa isang hotel sa Shinagawa gamit ang isang alias. Sa pagdaan ng mga araw, ginugol niya ang kanyang mga oras sa pagsulat ng mga liham ng pamamaalam kay Umiya, sa isang kaibigan at kay Kichizo. Ilang araw matapos gawin ang pagpatay, nagplanong si Sada na magpakamatay at tumalo na lamang sa bundok kasama ang ari ni Kichizo, ngunit hindi niya iyon itinuloy. Nakaramdam si Sada ng matinding atraksyon sa putol na ari ni Kichizo, kaya't inilagay niya ang putol na ari ni Kichizo sa kanyang bibig, maging sa kanyang ari. Sa pamamagitan naman ng isang tip na track ng mga pulis ang kinaroroonan ni Sada. Alas 4 ng hapon na iyon, nakarating ang mga pulis sa hotel kung saan naka-check-in si Sada. Hindi sila masyadong sigurado kung naroon nga si Sada dahil ibang pangalan ang ginamit nito nang mag-check-in nito sa hotel. Kumatok sila sa pinto at lumabas si Sada sa pintuan. Sinabi niya sa mga pulis na huwag silang masyadong mag-informal at tinanong kung hinahanap nila si Sada Abe. Tumugon ang mga pulis at malugod niyang inamin na siya nga ang hinahanap nila. Nang makita na hindi masyadong naniniwala sa kanya mga pulis, ipinakita niya sa mga ito ang putol na ari ni Kichizo bilang patunay. Dahil doon, agad na inaresto si Sada ng mga pulis. Ang pagkakahuli sa kanya ay binalita sa buong Japan at naihayag pa nga sa National Dieto ng Japan. Nagkaroon ng walong sesyon ng interogasyon upang malaman kung ano nga ba ang totoong nangyari at bakit nahantong sa ganoong sitwasyon si Sada. Tinanong ng mga pulis kung bakit niya pinutol ang ari ni Kichizo at ayon kay Sada, hindi niya madadala ang ulo o katawan ni Kichizo kaya't ari na lamang nito ang kanyang pinutol. Gusto niya di umano na magkaroon ng bahagi ng katawan ni Kichizo na magpapaalala sa kanya ng kanilang magandang nakaraan. Natanungin naman si Sada kung bakit niya ito pinatay. Biglang nag-iba kilos ni Sada na parang nasasabik at kumikinang pa ang mga mata. Sumagot si Sada at sinabing mahal na mahal niya si Kishizo at gusto niya na siya lang ang maging babae sa buhay nito. Ngunit dahil may asawa nga si Kishizo at ayaw nitong iwan ang kanyang asawa, ay mananatili siyang kabit kaya't nagdesisyon siyang patayin na lamang ito. Wala nang ibang makikinabang pa kay Kishizo. Nang maihayag sa publiko ang detalye ng krimen, nagkaroon pa nga ng chismis tungkol sa ari ni Kichizo. Kumalat ang mga bulong-bulungan na hindi raw pangkaraniwan ang laki ng ari ni Kichizo kaya't nahumaling dito si Sada. Inilipat ang ari ni Kichizo sa University Medical School Pathology Museum at inilagay iyon sa public display ngunit kalaunan ay nawala rin iyon sa hindi malamang dahilan. Nagpatuloy naman ang pagiging sikat ng kaso ni Sada sa publiko ngunit ng panahong iyon, natuon din ang atensyon ng media kay Goro Umiya. Inimbestigahan din siya ng mga pulis dahil posibleng sangkot siya sa kaso. Matapos mapatunayan na hindi siya kasabwat ay agad naman siyang pinalaya ng mga pulis. Labis namang nalungkot ang asawa ni Kichizo Ishida dahil sa sinapit ng kanyang esposo. Hindi niya di umano alam na babaero ang kanyang asawa ngunit wala naman siyang ibang choice kundi ang magpatuloy. Lalo pang umasenso ang kanilang restaurant dahil sa publicity na natanggap nila nang maging popular ang kaso ni Sada Abe. Maging ang hotel kung saan naganap ang krimen ay naging popular din. Maraming mga customers ang nagpupunta sa hotel upang tanungin kung saan silid na matay si Kishido Ishida. Ang unang araw ng paglilitis kay Sada Abe ay naganap noong November 25, 1936. Nagtipo ng mga tao ng ilang oras bago pa man magbukas ang courthouse para makita si Sada. Dumating si Sada na nakasuot ng isang kakaibang sombrero upang maitago ang kanyang muka. Hindi naman na nagkaroon ng mahaba pang paglilitis dahil na din sa pag-amin ni Sada sa mga paratang sa kanya. Maraming witness ang tinawag kabilang na nga ang kapatid ni Sada pati na rin ang asawa ni Kichizo. Ipinresenta din bilang ebidensya sa korte ang putol na ari ni Kichizo na hawak niya mismo ng araw na maaresto siya ng mga pulis. December 21, 1936, si Sada ay napatunayang nagkasala sa pagpatay at pagputol ng parte ng katawan ni Kichizo. Humiling ang prosekusyon na makulong si Sada ng sampung taon, ngunit ayon kay Sada, mas gugusuhin niyang makatanggap ng sintensyang kamatayan upang makasama na niya si Kichizo sa kabilang buhay ngunit hindi nakinig ang judge sa hiling ng prosekusyon at ni Sada. Ayon sa kanya, wala sa tamang katinoan si Sada na mangyari ang krimen. Tinalakay niya rin ang naging malaking papel na ginampanan ni Kichizo na humantong sa kanyang kamatayan. Wala ding mga naon na pangkaso si Sada at dahil doon, hinatulan lamang ng judge si Sada ng anim na taong pagkakakulong na lubos na ikinagulat ng lahat ng tao sa loob ng korte. Ayon sa judge, Sapat na ang panahong iyon upang ma-rehabilitate si Sada para makapagsimula ito ng bagong buhay. Matapos marinig ang desisyon ng korte, ipinahayag ni Sada ang kanyang saloobin. Marami di umunong lalaki ang dumaan sa kanyang buhay at maraming pagkakataon na nakikisiping siya sa mga lalaking kanyang nagugustuhan ng walang kapalit na pera. Ngunit lahat ng nagdaang lalaki sa buhay niya ay tinrato siyang parang isang bayaran maliban kay Kichizo. Siya lang di umano ang nagparamdam ng pagmamahal sa kanya at nagbigay ng kakaibang kalinga at nagawa lamang niyang patayin si Kishizo dahil sa labis na pagmamahal. Si Sada ay kinulong sa Totsugi Women's Penitentiary. Inilarawan niya ang mga tauhan ng bilangguan bilang mapagmahal at mga mapagmalasakit na tao at talagang nadama niyang bahagi siya ng isang komunidad. Sa kabila ng labis na kalungkutan, lalo na nang sumapit ang unang anibersaryo ng pagkamatay ni Kichizo Ishida, nagawa pa rin niyang magpatuloy at makapag-aral ng Buddhist philosophy habang nakakulong. Dahil sa pagiging isang modelong bilanggo, nabawasan ang sintensyon ni Sada noong November 10, 1940, na ika-26,000 anniversary ng mythical founding ng Japan ng umupo sa trono si Emperor Jimmu. Nakalaya si Sada Abe noong May 18, 1941, eksaktong limang taon pagkatapos ng mapatay si Kichizo Ishida. Sa kasamaang palad, sa kanyang paglaya ay hindi nakalimutan ng na mga tao ang kanyang istorya. Nang makalaya, tumira si Sada sa bahay ng kanyang kapatid at ng kanyang bayaw, ngunit dahil sa wartime rationing ng World War II, napilitan siyang umalis at suportahan ang kanyang sarili trabaho si Sada bilang isang kasambahay gamit ang alias na Yoshi Masako. Di kala una nalaman ng kanyang mga amo na siya si Sada Abe kaya't agad siyang pinaalis ng mga ito sa kanilang poder. Isang lalaki naman na nagmungkahi kay Sada na maging kanyang kabit at dahil wala na siyang iba pang choice, tinanggap ni Sada ang alok ng lalaki. Ngunit matapos ang ilang taon, nakipaghiwalay din sa kanya ang lalaking ito nang malaman nito ang totoo niyang pagkatao. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nabago ang tingin ng mga tao kay Sada at dahil sa kanyang istorya, ang saloobin ng mga tao tungkol sa seksualidad ay naging mas liberal. Matapos ang mahabang taon ng paggamit ng ibang pangalan upang magtrabaho sa mga pub at sa mga restaurant, sa wakas inagawa ni Sada na makawala sa mapanghusgang tingin ng mga tao. Huling nakita si Sada noong 1970 sa edad na 65 at wala nang iba pang nakakaalam sa mga sumunod na yugto ng kanyang buhay. May ibang nagsabi na nagpakamatay ito o di kaya naman ay pumasok si Sada sa kumbento, ngunit wala namang nakakumpirma noon at wala rin naging petsa ng kamatayan. Gayunpaman, may isang misteryosong tao na taon-taong nagiiwan ng bulaklak sa libingan ni Kichizo Ishida hanggang taong 1987. Sa kabila ng pagkawala ni Sada Abe, hindi pa rin natapos ang pagkahumaling ng mga tao sa kanyang istorya. Ang kanyang buhay ay naging paksa sa mga non-fiction na libro, mga nobela, psychoanalytic na sanaysay at mga pelikula. Ang 1976 erotic classic The Realm of the Senses ang pinakakilala sa tatlong pelikulang ginawa tungkol sa buhay ni Sada. Kahit na si Sada Abe ay isang feminist icon o isang mamamatay tao, ang kanyang kaso ay kumatawan sa isang mahalagang pagbabago sa sexual na kaugalian ng kultura ng mga Hapon. Wala mang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya, patuloy pa rin maaalala at nakatatak ang pangalang Sada Abe sa Japan.